kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Philippine Standard Time, las 5:06. Ba, perting arangkada. Siling ni Senador Ping Lacson, gauyang lang kita kwarta. Pangutang wala kagtuo ang gobyerno, wala gihapon sa mahimo. Kinanglan may ara gid nga himuon agod matapna ang makamamatay nga masakit. Inpitik naman niya ang departamento sang ikayong lawas. Niya dapat kaayuhon yung trabaho nyo da. Usik lang kita kwarta. Wala gid sang solusyon ang problema. Yan ang tawabla. Bilyon ang ginautang sa gobyerno. Wala gyapon sang alibyo. Medyo pitik-pitik jutay Kay Health Secretary Francisco Duque, isama siya sa nagasiling nga dapat niya manaog ka sa pwesto ka daw hindi ka man kasarang sa imo trabaho. Galing, wala mahimo, kay may salig si Presidente Rodrigo Duterte kay Health Secretary Francisco Duque. Hulaton nyo ang investigasyon sang ombudsman kung ano ang mangin kapalaran ni Duque. Bangod sang badamo nga mga reklamo, binaklanay sang kagamitan, atrasado nga pagpanagtag sang pila ka mga nagakaigo nga idulong sa mga health worker, ang aton mga kauturan nga mga frontliner kag iban pa. Kung dumulot ang kaso, sigurado kakas si Duque. Pero kung hindi magdulot ang kaso, magkapabilin siya health secretary. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos ga paid program. Standby. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020.
sa KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Puente. Padayon Action Radio, Bacolod Saludo. Gimpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Puente, Anchorman of the Year, Art Tayupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Size na milyon ang wala ka pa-enroll, no? Ang report, mga 12 milyones, ang mga estudyante, kay mga 15 milyones, lang mo, ang nakapa-enroll, nga may nabilin nga 2 kadlaw na lang. Kag dapat na pa-enroll na, para magbukas ang klase, Agosto 24. May mga pila kapag doso nga kinanglan, hindi pagtakpan anay, ipaisol tubtob Hulyo 15 ang enrollment. Dira makita naton kay nagalakat ang panahon base pa balang-balang kaluyan, milagruhan kag makakita kita tambal sa COVID-19 o kon madula ang COVID-19 dire sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Galing hindi magpalariyo Ang Cebu ehemplo, dito sa Cebu enhanced community quarantine gyapon. Di sino nga ginikanan to? Ang luyag nga magagadlagaw to. Ang iban nga pautas ipadala na soldado to. Kabudlay no? Ang DepEd subong gaalungay man, nga pangita man pundo. Ang Commission on Higher Education, ang pagtamod sa mga pribado nga bulutuan, ginamaniobra nga kung mahimo hindi makapanira sang ila sini eskwelahan kay perde na, wala enrollment, wala bayad sa tanan-tanan nga kagastuhanan sa mga pribadong bulutuan. Amo nang siling ko bala nga dapat tun-an tanay mayo, dako nga budget ang kinanglan, kag hindi mo ni madali-dali. Ang ginikanan ga sala-sala pa, siling niya ti kon sa balay abi magtiner ang bata, sinong matudlo? Naging pa eskwela ko mga bata ko gani nga para ang wala ko mangkon nga edukasyon para sa ilati kabudlay. Kadamo problema daw Hindi lahog-lahog nga problema. Muna nga siling ko, hindi ita pagagat doso, pahanunutan tanay. Tubtog nga matapos ini ang coronavirus, kag mangin regular daw katawhay sa pagbalik eskwela sa kabataan. Sumuya kadamo problema. Kinahanglan mo pundo dito. Wala pa kasiguruhan ang mga manunudlo kung bala sila eksperensyado na, ready na sila sa mga bag-o nga pagtulunan. Angot sining COVID-19 subong nga pandemya. Kabudlaya, daw hindi ko masusuo. Daw kabudlay paminsaron, paano na lang ni? Masarangan ini sang DepEd, nga pangai laptop kag iban pa, punduhan ini sang gobyerno. Por Dios, por santo.
puwerte kadamo problema. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:19. Mabalik kami pagkatapos ini. Kung magisgot kita mahitungod sa panglawas. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. May panugyan kita sa aton mga kauturan, babae kag lalaki, pamati kamumayo. Ining mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas, kinanglan mas temprano, tunawon ninyo ina, dapat makakas ina sa inyo lawas. Para nga hindi mangin malignan, kadelikado mo kami pa daw. Hindi ka bala mapahamtang kung may mga bukol nga nagatubo sa liog mo, bukol sa baga, tumor, kaysa una insigida, ina-pa-hospital ina, kag ina-paoperahan. Ang pagpaopera okay man, ugaling may agi, may pilas, may pinalian, sa karon natukiban ang number 1 nga magpatunaw sa bukol, amo ini siya ang Santon Plus Herbal Capsule. Madamo na ang nagtestimonya, madamo na ang nagpalayag nga natunaw ang mga bukol sa ilalawas bangod sa paggamit nila sang Santon Plus Herbal Capsule. So, sa aton mga utod, kung may kapan nga bukol sa lawas, abyan hindi na pagpadugaya. Tunawa dayon, pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Ang Santon Plus Herbal Capsule, mabakal na ninyo pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25. Dugangan ta mga balita pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Aksyon Radio! Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Magkulon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Balita na ton sa City Hall, mga dokumento sa mga nag-apply nga doctor para magpangalagad sa BRO Center, yara na sa City Legal nga opisina, suno kay City Administrator Imang. Balita City Hall. Detalye siniupod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Bayog Action Fred, may pila na ka mga doktor ang nag-apply sa gobyerno sang syudad sa Bacolod para mangin contractual workers ang magpangalagad sa Bacolod Respiratory Outpatient o Conbrow Center sa may Base Center Action Fred. Ini kasunod nga tinalikdan nga simana temporaryo agin pull out ang mga doktor sa Bacolod City Health Office kag temporaryo nga nagpangalagad dira sa may Brow Center Action Fred para akomodahon kagabihon ang mga pasyente nga nagalinya sa may sagwa sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga kalabanan sa ila ang gikan sa Negros Occidental samtang may pipila naman ang mga pasyente nga diri sa may syudad sa Bacolod. Ginpahayag ni City Administrator Ang nga hindi madali-dali Action Fred ang proseso sa gobyerno ilabi na sa pag-hire sang doktora. Plano sang syudad nga magkuha sang kapindua ka mga contractual doctors kag sa karon may pila na ka mga applicants ang syudad. Sa libroan Action Fred nga plano sang LGU sa Bacolod nga himuon nga permanente ang operation sang Brow Center kag ini ang magaserbe nga extension sang Bacolod CHO sa tuyo Action Fred nga ma-decongest ang mga outpatient department sa mga hospital diri sa may Bacolod City. Government process hindi man madali. Sumustatod City Legal ang mga contracts and we have few candidates naman nga nag-apply. Okay. So, very soon, kaya mo man na ang ginatagaan na priority. So, nabatian si City Administrator Ang. Sa mga kaaksyon naton, hindi magkalipat nga maginom sang Santon Plus Gold 100% natural gikan sa mangosteen, margoso garlic, balunggay kag spirulina ginagapan namin kag nagapabaskog sa aton ikaayong lawas. Mas pabaskogon kag ipabilin nga healthy ang aton ikaayong lawas pagi sa pag-inom sang Santon Plus Gold. Sigurado nga safe kag epektibo, mabakal sa mga butika. Kag syempre, hindi man
pagkalimtan ang pag-inom sang Life Extension Coffee Mix. Ini ang pinaka-healthy nga kape kag pinakauna nga kape nga mayara sang vitamin D3. Ang vitamin D3 ang nagabulig pabakod sa katon immune system batok sa mga viruses kag iban pa nga respiratory tract infections. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara man sang reishi mushroom extract kag mangosteen fruit extract. Ang Life Extension Coffee Mix ang mabakas sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang Action News sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:34. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sa panahon para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:39 na. Mabalik kami. Dugang nga mga balita pagkatapos ng 5 minutos nga paid program. Standby. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Edmundo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una
una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. 5:44 na, diri kita ho, subject sa search warrant sang PDEA sa Barangay Banago, siyudad sa Bacolod, nakapalagyo ko no? Detalye sini upod kay Action Brian Mordin. Action Brian, please go ahead. Mga aksyon na Fred, nag-serve sa search warrant ang Philippine Drug Enforcement Agency diri sa probinsya sang Negros Occidental sa puloy ani Richard Claveria dira sa Purok Langis, Barangay Banago, sining syudad sang Bacolod kahapon sang aga action Fred. Nakuha sa puder sa puloyan mismo sang subject action Fred ang more or less mga 130,000 pesos sa ginapatihan Shabu 4 inik bulto o galing ining si Claveria action Fred ang wala dira na tabuan sang ginserbi ining search warrant. According iya sa PDEA, ilabi na gid ining agent nila nga nagapakilala gidama nga si Bamboo na kapatikayon sila sang test buy sang pila ka beses. That's why kagin kasa nila ining search warrant ka ini. Dugang pa ni Bamboo action Fred, ang nasambit nga suspect kagin na priso sa kamay nga kaso pero nagbalik man gihapon. High value target ang paglantaw nila sini sa nasambit iyang subject. Ang mga items nga nakuha siya puder karon ang yara na sa paginakop sang PDEA kag natala na nga pagapasakanin siya sang kaso isa dalom sa Republic Act 9165 o kung paghupot sang illegal nga droga. Bali nagkanta kami sang series ng casing surveillance tapos test buy para muna ang requirements para maka-apply kita sang search warrant. Inang balita, ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:46. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang... Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon,
Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Action Radio. Standard Time, las 5:50 na, Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sini sang Evergreen Herbal Capsule sa aton lawas? Nagabulig sa tinlo, nagapabakod, nagabalanse sang sistema sa aton lawas. Ang 7 kasangkap gintingob sa isa ka kapsula, ining turmeric, balunggay, tugabang, wheatgrass, barley grass, vitamin C kag amargoso. Ginsulod sa isa ka kapsula, resulta ya Evergreen Herbal Capsule. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Nako ang mabulig sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sa inyo blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin, creatinine. Pero kung kulang ikaw sa vitamina, kulang ka sa potassium, kulang ka sa calcium, magnesium, zinc, vitamin E, C, B, dugangan niya, supplyan niya ikaw. Amo ini ang ginasiling nga ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Mayo ini para sa karon nga panahon nga kadelikado. Kinalan mabakod ang aton lawas, mabakod ang aton immune system. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang Food and Drug Administration. Mabakal ninyo ini sa halos tanan nga butika sa bilog nga Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na, ari ang pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Action Alvin Graba. Action Alvin. Fred, 85 tanan ang nagkaladakpan sa mga violators sa wala pagsuksok sa face mask, kagasubong man sa curfew, pagili sa simultaneous operations sang mga kapulisan sa Executive Order number 38 sang siyudad sang Bacolod. Sa police station number 1, napulo ang nakabayular sa wala pagsuksok sang face mask kag social distancing, pero may nadakpan man nga 5 ka mga curfew violators. Sa police station number 2, muling pinaka-highest pointer sa mga action Fred, BNT 1, nalakip na diri ining 5 ka mga curfew violators. Kaginakitan pa naton to panilhig bilang kabahin sang ila sining nga community service. Action Alvin, yes, sir. Akabay pa nga kung basi maaprubahan man na hasta alas 12 para nga daw jutay-jutay madakpan sa korpyo kung mabuhi-buhi man na ang iban nga mga ilimnan. Yes, Action Fred, mayo kuntani, no? Maglabot sa sila nga oras, pero ili sila mga alas 11 kagabi, ginsikog with sila sa police o rather sa barangay Los kagabi. Ang kuhan gali Action Fred sa station number 3, 7 ang nagkaladakpan, while ang ang station number 4, may araman sila sa anom. Ang police station number 5, 3 ang nagkaladakpan sa 6, Siam, and police station number 7, 16, while ang police station number 8, 13 ang ila sininga nagkaladakpan. Now, sa lugang pagidaton nga balita, sa police station number 6, natala na ang pasaka subong adlaw ang kaso violation sang Section 5 and Section 11 sang RA 9165. Kag RA 10591 amuli ang pagbaligya sang illegal nga droga, subong man ang violation man o kung paghupot sang illegal nga armas. Patok diri kay Ruben Palencia, 53 anyos, taga Purok Sunrise, Barangay Takuling, diri sa siyudad sa Bacolod. Kag sa iya sini nga upod
nga si Raymar Costan, 27 anyos. Nagapuyo ni siya sa barangay Handumanan diri sa siyudad sa Bacolod. Nawasunod diri kay Police Captain Almera Bonilla. Iling duha action na Fred ang nakuhaan sang balor 35,000 ka pesos nga suspected na siya buti nalikdan nga Sabado mga alas 11:10 ang takna sang satong Sabado. And naaktuhan ini sa mga kapulisan tiki kumuhalos na kompleto ng mga dokumento ti subong adlaw ikapasaka ining kaso violation sa Section 5 and Section 11 kag sang RA 9165 kag ang paghupot sang illegal nga armas patok diri sa duha ka mga suspect nga si Valencia subong man si Costan. Amaning balita sa patrol kag ini ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Fortified with mangosteen, santons kag stevia kag makabulig sa pagtapna sang colon. Ginatinluan pa nga aton sini nga tiyan gud malikaw kita sa balitian sa Dr. Alfred's Green Coffee. Nakapangepik ka na, healthy ka pa. Be fit, be smart, take Dr. Alfred's Green Coffee. Rekta sa patrol. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension, Vitamin D. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna size, standby na. Sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1, nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila, Rock